Guys, welcome back to my YouTube channel. For today's video, ipapakita ko sa inyo yung mga pinamili kong nails, and papakita ko sa inyo kung paano ilalagay yun sa mga hands sa kuko nyo. And sana panoorin nyo to guys hanggang dulo guys, para makita nyo kung paano ko ginawa ito. And yeah, sa mga nanood na ng aking video, thank you so much. And stay tuned lang kayo mga guys ha, stay tuned lang po. And yeah, let's start. Hi guys, ito na yung binili ko sa Shopee. Ayan, mga fake nails, mga ano daw to, salon quality. Yan, ito sa Shopee ko siya binili. Ito, nabili ko lang ng 80 pesos. May kasama na siyang glue. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan, may kasama na siyang glue. Ito yung glue niya, ayan. Ito, nail glue. Ayan siya. Ayan, di ba ang ganda? Akala ko nga, eto lang eh, may kasama pa siya oh. Tingnan nyo. May kasama pa siya oh, ang galing. Eto siya, tapos eto. Di ba? Parang ano ata niya to, mix ata sa, ano, kamay mix. Ayan, ang ganyan. And, meron pa, ito, tatlo yung binili ko. Tatlong ganito. Nabili ko naman to sa halagang, ano, 60 pesos. Nakasale to lahat eh. Ayan. Nakasale. Ganda diba? 24 pieces. At ito, 24 pieces. Ayan. And yung pangatlo is ito. Ay. Ito yung pangatlo. Bang cute nito. Grabe. Sobrang ang daming choices doon sa pinagbilhan ka sa seller sa Shopee. Hindi ko alam kung anong magugustuhan ko kasi ang dami nilang design. Nakakalito. Yan. Yan diba ang ganda. Ikakabit ko yun later. Diba ang ganda. So ikakabit ko mamaya is ito. Ito yung kakabit ko. And sa mga gustong bumili, nilagay ko na sa description below sa baba kung sa anong seller ang pinagbilhan ko. Okay, marami kasi siyang sale doon and free shipping pa. Natuwa ako kasi free shipping sa kanila. So wala akong binayad na free shipping. Bali 200, binayaran ko nitong tatlo, 209 lang. 'Di ba? So maglalagay lang ako ng eyeshadow. So taturnahan ko lang ng eyeshadow to, yung medyo malapit na kulay, tsaka lipstick. So, ang gagawin yung transition shade is ito. Ayan guys, tapos ko nilagyan sa aking eye makeup, eyeshadow, mascara, and eyeliner sa ilalim. Then, falsies, nilagay ko na. And then, magko-contour ako guys. Kailangan kong paliitin ang aking
gamit ito, aking fest. Kasi bilugan ng aking fest. Kaya it's a must. Paano may liliit? Eh, magko-contour tayo sa ilong. Sa ilong. Dito. And mag-lipstick tayo. Tignan nyo muna guys. Ang gagamitin kong lipstick ay L'Oreal, yung Tinted Blush. Ayan. And, papatungan ko siya neto. L'Oreal din, in the shade Mont Blanc. Ayan. Ayan na siya.
And guys, this is it. Magbabalik ako for my final look. So guys, eto na ang aking final look. Ayan, iti-turn ako ang aking eyeshadow sa aking nails. Ipapakita ko sa inyo guys kung paano ilalagay ito sa ating nails. So I have 3 here. As I mentioned kanina, na-mention ko na. So, yung kung saan ko nabili ito, ilalagay ko lang sa description box ulit. Kung saan ko binili ito, para direkta na kayong yung link para direkta na kayong makapunta doon. Marami pa namang seller pero kung gusto niyo nandun na sa description box. So, ang pipiliin ko ay itong pink. Ito yung ilalagay ko ngayon. So, tuturuan ko kayo. Ito yung glue niya guys ha. Ayan. Ilalagay na natin sa ating nails. Ayan. Ang ganda Ayan. Ganda niyo ba? Ayan. Diba? So, ilalagay na natin. Guys, so ganito siya. So, uunahin natin. Ganyan siya Ito siya. Diba? Ang unahin natin ay dito guys. Ay guys, may pandikit na pala sa loob. Meron na siyang dikit eh. So, hindi natin kailangan palang lagyan ng pandikit. I-direct na pala natin to. Ayan. Lalagay ko sa aking thumb. Tama ba? Ayan. Ayan. Malinis mo na aking kamay. Ayan. Ayan na siya guys. Ayun na. Ayun na siya guys. And next. Ay. Is dito naman. Ayan. Ayun na siya guys. Ang galing. Ayan, di ba? Ang galing. Ayan guys, nalagyan ko ng aking kanang kamay. Tingnan guys Diba? Ang ganda. Ayan. May siya, ang kapit ng glue. Sobrang kapit. Ayan Ang ganda Ang ganda diba? Nakakaano. Ayan, nidilikit ko dito. Ganyan siya guys. So, meron siyang glue eh. Nalaglag pa. Ayan. Ay, meron na kasi siyang glue. Ayan kita nyo. May glue na siya. So, ilalagay ko na. Diyan. Ganyan lang siya. Ayan. Ayan. Ayun na siya guys. Diba? Ang galing. And, sa iba naman. Sa iba naman. Ayan, dito. Ayan. And, ang hirap ang hirap maggalaw-galaw pagka nadikit na pala. Kakaloka, besh. Ay! Ang dikit na kasi. Ayan. Hack. Finger. Ayan. Ito nyo. Yung pangulangot. Ayan guys. Ito na siya. Ayan. Nakakapanibago talaga. Parang basta nakakapanibago. And guys, dyan nagtatapos ang aking video for today. Sana guys, magustuhan nyo ang aking video ngayon. Salamat sa mga nanood sa video ko. At sa mga bago dyan, please subscribe. Please do subscribe guys sa aking YouTube channel, LeizelRuiz Tutorials. And don't forget to hit like and subscribe and the notification bell para ma-update kayo sa aking future videos. Guys, sana manood kayo guys hanggang dulo guys. I need your help right now. Sana manood po kayo. And yeah, that's it. See you on my next one. See you later. Bye.